Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga rot ti surat, di pagkasalitaan, ni pagkaim ti nga marlon nga napoluan. Anya? Kastalaeng, tinangisukatam kanya? Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong name, tatawag-tawagan nakmanen ni Vina. Bisyak lang aruden manong name, idi trabaho, tanag-overtime gabo dagiti adung kamakam ko. Tawag nga tawag. Agpeso nga naka-silent manong name iti cellphone ko nga mag-vibrate. Kuna nga rod ni Nelson nga kaabay ko. Pare, di ba ko ma-i-off-latan? Tapos saan nga orin no, in-challenge mo, vibrate, mangigpit lat. Makadisturbo. Sino ka man dito? Sino pa kumano, saan nga ni Vina? Di pala kami ni Sina. Si Kamet, abi ko maisina. Maano sa matikas nga girlfriend? Nga ibagam lang nga din sa amo nga masango, tawag pa lang ang tawag, agdamdaman, launay kayo ka. Ano kami, di pa kamuking kwa na ya. Talang ala. Check man na mo. Ano kami nga style team packet mo, tapno saan na malipatan. Pa-check mo kahit saan nga sikat imo na lalaki di biyag ni Vina, di ba? Huwag nga rin, saan nga virgin. Baka sikat may kasanga pulog at siya mga lalaki di biyag na. Di dyan klase na. Hamo nga naskang kakailalan, di kasi dyan nga klase na, pare. Abay mo, isa po, sausawan ng bayan. Pag maumaan na ka, saan na ka nakayat? Siya ti saan nga makayat kang kuha na, kabuta siya kang ti makauma. Siya kung ti mauma kang kuha na, kunak ko ba? Kinapudno naman nung name kat awang pa'y makatawan nga relasyon mi kinipina. Nalakakidi nga inalak isuna. Iso manong name ti may kadwa nga babae ti biyag ko. Ti first love ko kidi adak iti college. Naku naka first love ko kaputo isot muna nga nakarikna kiti ayat. Iso da ito ni Angel. Manong name nagsinalaing ti dalam mi, idi ta naggraduar kami ni ti college kat na paano nagtrabaho di Manila. Yung sanak hamot kid din ang sakit tinakim ko kaputa naalak man ti bolibol ko. Siyak manong name tinang damo keng kuwana. Virgin nga tinagikuwak manong name ni Angel. Namin talon sa idi. Birthday ko, Valentine's Day, sa idi agpakadan nga pan sa di Manila, manong name nag-hotel kami at sadyay. Iti may katlo nga gundaway nga natagikuwak ti amin. Idadan sa di Manila, manong name inot nga limami isuna, aging ka napukawan ti komunikasyon mi, kanawanin ti damag ko kenkuana. Ininto ta ni Vina manong name kat namamo kiti may nga party. Ada idin trabaho mga opisina idin mano. Ididedi mo tila nga party manong name adan nagkinawatan mi kini Vina. Wow. Na minsan lang arod nga imbaga kenkuana ti I love you, simurutan nga dagos, napanggamin manong name iti hotel, ket ditoy nga natagikuwak isuna ti munagon daway, ket ditoy ko napaniknikan nga saan nga virgin. Very wild isuna manong name, nalaing akmet. Adumat na kiti mabuybuyak, nga isot ipakat ko manong. Naduma-duma posisyon, aslasan nga mauma ni Vina. Isupay manong name, timang dagdag kanyak nga alamanin. Hana kaya ti short time nag-check-in kami, no di ket overnight. Nanaroon na kasta nga kinsenas manong name. Iso mismo't manghawis kanyak. Mapanggami ti beach resort,
bukodan mi manunay mi ti maysa nga cottage. Dito nga aramidan mi ti kayat mi nga pamuspusan dagiti posisyon. Nga kasla ada tuntuntunan ni Fina nga saan na nga matuntun. Ngam kat saan na ba't nga sardengan aging ka nga di na matuntun. Di pagpindasan namat ka di ba nung name saan lang asisyak taggastos. Gabot na magastos. Kunakno ka, maminsan to gani. Ado na hindi kita isagsaga na kapag gastusan. Saklatan tagbayan. Awanin ti pagdanagam. Basta kasto tilaglagi pa mga. Marlon, no siyak tagawis, siyak taggastos. Kahit no saan ka nga rin nga awisan. No saan nga awisan ang siyak ti mga awis kang ka. Di ka na yung latang gastos ka. Ang bali papagustuhan naglagid di. Uno at ka din sa bali. Kasta na kuhan idin manong name itinugyan di communication mi no kasta nga awisan na kadakad-kada. Nabayag matang saan ko inawis ba nung saan nga gaputa, diyak kahit aggastos. Makabanog, makauma. Kasla ito dahi tangarabi amuna board overtime manong name yak patinggak ti alas 12. Tawag na tawag. So ang tinong palkon ti ko na manong name ti ko opisina inyuf kon. Taore tumawag saan nga makatawag pa. Habang gusto nga alas 12 itinalpaasan ti overtime mi manong name madama pala ti kape. Idagring manin ti cellphone ko ta inuped ko. Naging kakarik ito'y. Siriing pa lang dati kang babae. Nakunak tinakam ko. Sinong bata ko na? Hello? Ana? Kamusta saan ka sumungbat? Sa mo inintipon nga na yung pinsa sa cellphone mo? Kahit naturog ka kumana. Saan ka makaturog? Sabi, saan ka maturog? Kasi nung makaturog ka, kadadak dito yung sangot yung opisina yun. Ana? Inuroray nak dita? Alangan mo nga sobre ka? Tsaka karot mabain. Ilinom lamok kadtan Adama dito gwardya. Nga mangbukaw ti lamok. Kahit mo sa kababay mo ta gwardya. Mandiyak mo. No, kayat mo agad. Isupay tayo bakon. Hindi naman kaya ta panawan ti duty na. Bina ka nga talaga. No kasi available oray no session nun, ayat mo lata. Kasi arig na, iba nang baybayam kanya. Di ka kumapila nag-awid. Nag-awid kita, ay atak di bala ita awagan ka, agam kaputasaan ka ng mga kontak. Imayaw kon dito eh. At makitak mo nga sampay nga nalpastiyo. Para overtime yun. Ito madamat pa nagkapeyo na kita, tinawagan ka. Rumor ka na. Tanda, ag-midnight snack, iti restaurant. Uno, ag-take out talatan. Siya dito ng hotel, ti pagpapanganan ta. Awang kwarta, sakti makam mo. Pwede ka mailiw ka niya. Dito pa lang ako nag-asawa, hatap mo anytime kit ko Walang asawa yung pagpagam. Kituan. Di ba no, gasawatan? Siyempre, ori bigbigat, ori al-al daw, ori anya nga oras, no awa at dalakit wayata. Di iso. Diya kahit agasawa. Ano nga kahit mga sulatan? Tanumayata kahit mga asawan, ikasarna. Kaya talaga nga sikat na ikari. Kaya na saan rumor ka din da. Ano na? Doon ka pa na rumor. Pakitam. Sige nga rin. Ano nga tanong mo nakalatan? Yujay? Doon kahit mo hotel. Itawag mo tulatan no anang aro, anang hotel, anang room. To may kadanunan datan. Oh, kasi nung saan ko umay nga ro? Kit nung saan ako nga umay akit, nung saan ako nga maoray akit. So panagayab mo no kati kadon dita. Tapos saan nga masayang, di ba nagbayad mo, di ba nag-check-in mo? Kasto iti klase iti relasyon mi kini Bina manunin. Pagustuak no talaga nga the time ko. Kasla iti dayta nga parabangon, pinaparbangon mi tinapan iti hotel. Awang pa'y turog ko manong name kat kahit ko di maturog. Yung saan nakapaturugin.
Uri nalpasan, alam na yan. Ay, sus, apo niya ito yung klase nga babae. Husto dyan ko na, manunemi dyan ko pisinaan. Nga saan nakaskan ko na tirumbeng asawain. Ore baga ng asawa kami, awan rantana, manunemi paigalot. Siguro, numauman to kanyak dito eh. Isuntumit lang timang diklikan niya. Ngam ko na namat manong nemi. Nga awanan ti pangisukatan na pa'y kanya. Kadigiti si Marsaruno agondaway manong nemi. Napagura ko ni Suna, gabuta ure anyat ar-aramidan na saan ko nakinayat pa'y. Tisimurot, uno na pantimanon. Tinagsakitan unay tinhakim na manon nemikit nag-check-in sa anak-anak na pan. Nakanado manong nemi di kita kakasakit na sa una ka nagiti chat na. Tadyak mo't sumbata na tawag na iso nga nag-chat lata. Sana yung bagay iti goodbye. Sabi ko matasang kantong agbabawi iti panangisinam kanyak. Kunana. Kabot at tinauding yung bagakeng kuwanak it agsinatan. Manibod mo't idein manon nemi kaslaklo na bang aran. Kabot tawon mga disturbo kanyak ng ubraak. Awan tibang sigising kanyak. Agawid ak dito yung kasera manon nemi nga nawaya nga awan timang tawag kanyak. Awan ti pakaban nugkak. Dua nga bulan na yan manon nemi. Naawan kami kini Vina. Ito namin sa nga gundaway manon nemi nga nag-overtime ka manen. Kaya trabiin alas 12 iti rumuarak to pisina. Manon nemi na iranakit din nga nagbulok ti kutsek. Sus! Ngayon pagpagnak pailaing manon nemi tapambarak manguray no adari kitay nakariing nga taksi. Gabot mas ang wanak manong nemi iti parke. O paano sabi nagtutukaw sa diya ko na. Baklay ko ti bag ko manong nemi nga ti bag ko kada dito iti laptop ko. At tapay kiti manong nemi ti wallet ko iti unek ti bag ko. Ngayon ti cellphone ko ti igkama. Nagtugawak iti Benz manong nemi kadagay ayamak iti cellphone. Idi adawag lako manong nemi iti balot. Idi masadig kanyak. Balot sir. Diyak kahit ti balot. Nga mabaling nga maunang ka. Tandanan ka. Papanak sir. Nakumadumanon nga sikalatan. Nababaunang tandanan ka. Ano ti paumuka niya sir? Gumatang ka man iti kape. Dahil nakaklus ang. Ijay daglakod sa jay. Sa gubata ka natin hat pandisalda. Dito yun. Sige sir. Nagtalay kaglatak yung kuhanan manong nemihan na nga tamot ngo nunuan niya mantikapil na. Pambara na nga tumat may kapil timadi. Nakalalisto manong nemi kabutaanes. Tidad na kanyak ti supli. Kuhamon. Ay, nagado, sir. Kuhamon. Oh, thank you, sir. Ngayon talaga nga di mo kaya tibalot, sir. Han. Thank you, ha. Agkap-kape aking pandisal manon nemi kabayatan nga ayaw makiti cellphone ko. Idi adda umasideg nga duwa manon nemi nga babae. Babalasita. Katutong para rin ito. Kasto nga oras sa'yo. Sir, good morning, sir. Tinangad ko, ti may isa kadakwata pa nung naming agununi. Ano ba kayo? Kaya kang kumatitulong mo, sir. Apa sino ka di? Agpalpalama. Sus ko, tigas ting oras at agpalpalama? Nakaturog kam ka dyan, sir, itay. Tayo nakaring kami at ka dito, nakita ta ka. Isad ganta ta, parbarang no, at may tulong na kanata ko na. Manong taon yun? Siyak, sir, 18. Sigaran.
18 minutes, sir. Abay, maturog kayo dito park. Di kayo sumapol tinapintas nga trabaho yun. Mabalin sa sales lady. Mabalin kayo nga mapan, adot mabalin mo pagtrabahoan dita. Ko, sir, napadasan min yung sad kayo siguro kapag nagkanta kayo. Saan, sir? Sige. Ikang kayo tikwar tayo, ang mga kayo sa kanya ko na. When, sir? Eto yun eh. Yun, amo na nga tamat na pamikat yun eto yun. Thank you, sir. Thank you, thank you. Manong nemi nabayag maten nga agis istambay iti sa dinuman na pag-istambayak no ka. Kat dati-dati manong nemi nga no addabag ko ikatek ngam saan ko idisdiso iti abay ko. Dudiket saklutek. Tawans nga tumakdera kon amok nga addabag nga saksaklutek. Ngam tsaka mo manong nemi no hapay nga. Saan ko nga sinaklot di bag ko. Nga di tumakderak manong nemi deret sumeten. Nga napang ko tinurong ti pinarak nga taksi. Naladawan manong nemi di madlaw kung awang kaya man di bag ko. Ay, pare. Isublim mo na di parking nga nagapwak. Abay, nalipatak di bag ko. Baka dalangalan Ang bali, ang tagyan na yan. Dadak sa dyan, wallet ko eh. Siyempre, ito sa dito, ID. Ken, laptop. So, po, na kamatin, pare. Napatigab din agyan na. Subli mo na. Imbuelta na manunimik, gapo ta one way iti pagpagnaan mi. Saan ka makapagbuelta ka dagos? No, digat, sa pulan mi iti kakalsada nga, agpaamianan, tapno, makadanon kami tinagkapuan. Manong nemi, nabayag ti pa nagsubli mi. Idag subliak na nagtugawak, awanin manong nemi ti bag ko. Nagsawarak, nagdamagak, awan ti maibagada. Oo, naman dito na kinamalasan. Inlunod nagsamat na dyan nga vina. Awan awan latan manong nemi. Agdasad tapos sa dyan ti ATM card ko. Hindi kang harawak, di bulsak man ang name, barbaring kunak doon. Anda, doon man nga pagpletek, agsublimat lang siya kaserak ko na. Nakapagdawit ak mutlaing man ang name. Tinawagak man ang name. Richard, nga ka-opisina. Imbagak tinapasama. Anya? Laptop? Wallet? ID? ATM? Uwan. Anda iti wallet ko di kita. Kadya wallet, impang ko ti bag ko. Iti laptop ko, nakabag. Sapo, dahil alam mo nangisigi na kinipina. Nung ko matanda pala ni Bina at biyag mo, saan ka umanganap-napan ka na dyan nga parke? Siyempre, nung nag-overtime ka, inururan na ka kumamanan. Dihan ka nakapan ka na dyan nga lugar. Ako man napasama ka na ni Patam Jibag mo. Kasan ako natitan? Pautahan na kailangan, ti kwarta. Tapambarak ka agsapol. Anang agsapol ka mapagam? Kaya, nung maki-withdraw akton, ti kwarta ka. Rugi akton, ti agsapol. Mapangko ipa blatter, mapangko i-report ti police. Kamal man na manun nemi sinabat naktaking kukwa ti pagkasiraan ti landlady. Oy, magmanda saan ka nag-ubertamita? Marlon, api ka din na. At aguro-uray ka. Pinastrek ko latan Nudang pastrekan nyo. Ta kasaram. Adamat master kikan niya. Pasensya ka na, luktak latan. Natamad lang may indor kita takik. Ganda ta kwarto mo kita awan ti tulbek ko.
Sino nana? Babae. Babae nga medyo natungrit man. Babae nga natungrit? Ada awit na nga bag. Bag mo kano. Hala? Ada nang isubli. Nang dardarasa kasi murek. Bag ko dahit ha? One sir. Sino ka? Sak na di akpal pala mga inik kami ti kwarta aming pinamikat mi. Imbag man ta sa kaala. Ko sir, nagsubli ka mga dagos. Apangaman nga nakapamigat kami. Is nakita mi di bag. Bag-atawan sa bali nga nakakita. Editad na kanyak manong nemilo katak at dati wallet. Kompleto. Ti laptop. Aping sublim kanyak. Nakita dito ti address mo, sir. Kusong amok dito. Dari pinagplete ko na nangalak dito, sir. So, anta kurang na. Isulak ko na mo, sir. Ito yung pinagplete. Tugo ka. Kanagyaman ak. Teka doang nga din. Kinaguran ak, sir. Kinaguran na ka? Di kinaduap? Tikayat na, sa aming isublikan ka. Tikayat na, pagbingahin mi ti kwarta nga datuwalit mo. Tikayat na, ila ko mi di laptop. Agraman tabag, tapno paggudwa mi di paglakwan mi. Ibag man saan kay manugot. Saan, sir? Tamok ka madi. Thank you. Nagan mo? Sally. Sige tatagtawan ti 18 na yan. Anong tinrator mo? High school ak nga nagraduar, sir. Abe di mo yung tuloy ito nagbasam? Na nagsinamat na kitinagannak kaniyak. Nawaras-waras kami mat nga kapsat. So nga takadano nak ditoy. At dadagiti sir kak nung kang trabaho. Si marika kas katulong. Pagpagabad ng ba't narapan dyan, amok nga lalaki. Atot si marika sa anak nga nagpawad. Tsaka mo, malas kanya ti trabaho. Naging ka nga kastoy. Nagwarang-warang. Ako na ka. Manot ito ko king ka nga premium. Dati nagandwalit ko kuha mo. Saan na, sir? No, kahit ko kumatinagyan na, di hangkaw maning subsublin. Anang harod, kurang kasi dyan. Di inla ko mong kumanti laptop. Saan, sir? Awan latan, sir. Basta ka nagti pagpletek, nagsubli dyan, naggapwa. Iso lang, sir. Kahit mo trabaho? Anong trabaho, sir? Agyan ka dito balay. Dito ka serak. Among ti agdalos, among ti agluto, among ti aglaba. Among ka sir. Oh, orasan ko ka sa pulan ti katulong. So, marikakas katulong ko. Sweldong ka. Nangatutut ko king sweldo. No katulong madlang sir, kita dumadita gayab ti katulong. Unang ko na mga pagpangbanda ka ramasan, dagiti amom. Kutsi ka, sir. Awan to nga tatakas yung pangipukan niya. No si kakinsyak lang tadatoy. Nanit pa nang ipagarup mo kanyak. Dakes, manyakis. No si kakinsyak lang tagnaid toy. Baka no kwa. Baka no ma-inlove kan to kanyak. Saan na dakes? No balasang ka. Baruak ba't pa eh. Kaya di nakamadmad din si kantot ma-inlove kanyak, sir. Ma-inlove ka, tikas kanyak, nagpalpalama. Narikat ang mapasamak, sir. Anong tulad ko na, hindi kita'y kaopisinaam. No ti pagtungbalam kat may salang nagpalpalama kas kanyak. Kanan yung madagas na. Saan kan tumat ng nagpalpalama? Agnaad kan tumat ng kanyak. Agbaling kan tumat ng asawa. O agtagibalay. No kayat mo. Ituloy mo ito tagbasa, tapagbasain ka. No kayat mo. Hagpeso, sir? Kawan. Nukas pagadigan tag-asawa, tag-anak pa nagturpos.
Di ba ka agsikugak ka dagadaka? Ke, anak mo ta anak to mo. Saan mo tuman itulit agbasad, mapanawam ti anak ta. Mayat nga ta, sir? Depende no kayat mo. Huh? Ore kayat ko, no saan mo akayat. Kaya kung nga rodin, imposible nga akong pa nobyam. Hampir lang nga nobya, baka adu. Kinapod no, ako ka, imbaga may tayo tinagan mo? Shelly. Kinapod no na Shelly. Nabiit pa yung nagsina kami kada tayo nobya. Naging kalagito kat awang peti kasukat na. Kaya't mo nga durod, sir, masyakti kasukat na. Nusot na ikari. So nga taramidem, yung kala na kita rawatan. Tarugyamon tag agbalik nga katulong ko. Sweldong ka. Hmm? Kung nakala no asawahan na kasikod. Pwela nga. Arumang kanto pwela ano talaga mainlabak ka nga. Agpapintas ka. Masapol nga ng dalos kalata. Kaya lalaingam ti agtrabaho. No naimas ti lotom. Napindas ti labam. Nadalos ti panagdalos mo. Kanya ta mo. Baka talaga nga mainlabak ka. Manong nemi inyalaak ti taksi na karibagak nagsubling tumitlaing pakiyor orin na tanti taksi to ori dito itong nagplete. Siya nga rod manong nemi tinang sagana ti pangrabi imi apag iso makalutuak idi agsublin manong nemi manot pagplete mo imbaga na inikak man. Awamat nga doon ay manong nemi agamit na. Siguro, orawan di kitan. Basta lakid dita, dan tulat pagsukatan na. Ikatangak to kada kiti kaparbaro. Nakaluto ako. Sir, agkapanganta? Wala. Inak pa lang arot nagdigos. Aba di ka pa nagdigos? Tay bigat nagdigos Sige. Ano tatipan nyo? Ada gamit mo? Da? Sige, ang digos ang rodan tam. Orayan ka. Nakabaybayag ti lokong ang digos. Gabata na bayag manong nemi ada pang tid ko nga brandy itirep. Tang siyata. Impitlok manong. Kasla at isagsagana. Pasaray kas tunok at aramidak na natin ag-date kami kiniya Bina. Nakakondisyon na. Tapos kas tagat oray alamanin ako na nagat. 5. Kaslag pagpakondisyon na. Dan sakit mapasamak kita. Babahay ti kabalay ko. Sa makainumak. Nakainumak di baka di rumarin iti banyo manong nemi nga nakawakray ti buok na. Nga nalawagan ti rupa na manong. Wow, nagpintas man gayam ti gaga. Simrek iti siled, ngayon ted ko kengkwana, iti rumuwaran manong. Naka-short? Naka-sleeveless? Inaplayan na ba si Tipulbus Tirupa na? Pintas. Nakasimsimple kinapintas. Sir? Mangantan? Agita sir ka nga rin din ha? Tayo musik lareto siya. Ang tawag ko. Sige sir. Itapi lang madlaw ko manon nemi nga ombrana. Hindi sumaho ka nga mangan. Oops. Abi sir. Amam ti kararag? Kararagan na labay lanatan. Sige. Naglagay pa ma. Agyaman ka kinabot Diyos. Kaputi naitad kang ka nagundaway. Nga saan nga tiladang nga pagturugan. At maturog ka itinatalagan ka lugar. Agyaman ka.
Tandaak. Akas ba't ti managyaman ko, tanda ka nga nang subli itinapukaw ko. Ken, pagyamanan ta, tinitasar nga taraon, sa takidawan kanyapon, Diyos ti pa ng bindusyon na, tapos magdada ito tikirad ta, ken trabay na kata kuma, iti na itong agpatnag. Kada hindi nga rabii manong nemi nanayunan ti inong ko. Kadidi sumrek ako ni ti seled, saan nga ti seled ko manong nemi ti sinerek ko. No di ka ti seled nga inted ko kayong kuha na manong nemi. Kuya? Kuya? Sir? Sally, paanam mo't lahing di kiti dadumang nga amo. Sir, kanda ti katulong da. Sorry. Yung episode ha, sandang agayat kan ka. Yung siya kagayatakan ka. Ayaw titikas kanyak. Gabot ay sut manik na. Kinawan pagdanagan. Luan niyaman di mapasamak ka na tayo da. Gabot ay nakasaganak na mangikasarkan ka. Nakasaganak na mangikasarkan ka, Sally. Kinunak manon nemi ket idi arakupek saanan nga naggulagol. Idagkak dagiti bibig na sabsabali manon nemi. Di na amot bumales manon nemi kayat nangasawan awampay padas na. Insurok nga ron isuna manon nemi no anya trumbeng nga ramiden. Kaya di maisurok adadan nga naarus tirik nakman. Adadan nga isot nagparugso kaniya. Dinigos ko isuna kadagiti agkakabara nga agek ko. Kuhain manon nemi kaya iti testingek no anya ti klase ti kuweba nga dakeng kuwana. May sinurbay ko babaen kadagiti da kolap ken ramay kumano. Kad napanagnikak nga talaga nga awampay ti simbrek iti kuweba na. Kaya't nangasawan manon nemi nga siyak tinangusat ti kuweba ni Sally. Virgin manon. Nagsangit iti malpas. Nagpakawanag kang kuwanak at inulit ko tinagkari. Naulit pa na minsan. Kadadadan nga madlaw ko manon nemi ti panakaitayok na. Amo naman tinabalsen dagiti agek ken arakop ko ken kuwanak. Aging kang iti ba ikatlog undaway, ad-ad naman iti panakaitayok mi man. Manibod met idiin kas kamlagasawan. Agpakadak kang kuha na iti bigat na mapanak agtrabaho. Sakon to sang petan isuna iti malem. Nakaluton tungeten kadak kalanglang ka mga mangan. Isaga na anak pa iti mainom kin mapulutan. Sakam tumanan nagpapasitiragsak iti karabyan. Bakasyon manon nemi bagak ken kuana ngang kami timol tapno aggatang kami kada kiti masapsapol. Pambaramitan ag groceria ken makitsyenda. Anda kami timol manon nemi di pagamuam ta damang paguni kanyak. Marlon? Vina? Asan mo na ito nga babae? Ha? Girlfriend ko. Agbalintor nga asawa. Niya? Kasta like tinanggiso katab kanyan? Tapay. Kaslak lang nga. O ang turubang nga katawa ang Vina. Amo, napanpintas nga amang ni Sally nga matisika. Kinamom ka di? Nga virgin iso na nga tinagikwa. Kas lamalasing ko na ito yan. Hoy, babae. Saan ka din nga sikat? May isa ka dagdag warang-warang ang palpalama iti plaza? Iti park? Ha? Aman! Iso! Iso ka dito nang alam kang kuha na? Nag-chip ka matin. Marlon, sukat nakmid lang kas tapay ang klase kong babae itong isukat ang kanyak.
At adang ipanakkel ko ni Seling imiti sika, Pina. Sika, nga kaslasang nga mapmap na. Di ka lang mapagustuhan. Di ka makaano sa nga aguray. Ita, asino maduto ka doon nga lalaki? Kaya sumat nang isukatak kang ka. Anya? Kasta lang tinang isukatam kanya. Uy, dialogue ko na ita. Di ta kayon. Goodbye. Good luck. Apay, dati mga girlfriend mo rin dyan. Iso ti, dati, before ken ka. Apay, kinang isukatam kanya ka nagpid na si Suna. Ngam, ado nga lalaking din nang luglug kang kuana. Ininto ta siya ka? Siyak, kat si siyak tulaing, di ba? Ikarikan ka, Marlon, siksikan tulaing. Sige, ituloy ang roten shopping. At nukas-kasan lang. Ha? Ikasar kanto. Sakbay nga. Agbasa kanto kada umay nga opening. Saan? Ana? Sa tanto lang kasaran no makapagreduara. Ikasano no makasapol kat sa bali. Bas nga siya. Awanan ti bang isukatak pekeng ka. Siksi ka lang. Gawat si kapay lang tilalaki nga nangayat kanyak. Siya nga palpalamalay. Ore de gidi ko pisina ak manong nemi kat das dao da iti amuk kadakwada ni Sally. Anya? Kastat nang sukatam? Kanivina? Tapay. Simple ti pintas ni Sally. Kastat sapsapulat. Na Emma, na Pudno, nagagat. Diyay. Sa bagay. Fast forward manong nemi na pagbasak ni Sally nga dan kami ti may isa nga anak. Sakbay nga naggraduari suna. Iti naganak manong nemi na ibak ni nanang iti probinsya tapno may nadalaganin. Agkasurutan damit manong. Iti naggraduaran manong nemi na ibak dagiti kabagyak, pabilyak iti probinsya. Inatendaran da ti panagraduara niya Sally. Kalpasan data manong nemi, yung sarunok nga dagos ti pa nagkalay sami. Tapno at pa lang dagiti parents kang partido, dito syudad, sakbay agsublida sa di probinsya. Talo manong nemi, dagiti nagbaling nga bunga, ten ayat mi iti asawak, ngagpadpada kami nga agtrabaho, at ang kabukbukodan mi nga balay manong nemi, talo nga anak, iti maysa nga katulong. Kinawanin ti sa pulik pa, manong nemi ti pintas, tinagbanagan ti biyak ko, iti simbang bahay ni Sally kaniyak. Ni Sally ka nagbaling nga napudno, tasan na naginteresan, ti bag, laptop, ken kastamatan, ti wallet ko naglawon iti kwarta. Narayta tirang tay, iti panakapukaw ko rayta nga san na gamit ko, tap nirikastakat mayam amo ni Sally, ti kinadalos ti puso na, ti kinapudno na. Dito nga ron, ti pagkasarita, manong nemi, kat thank you, ti anos mo, nga nang ibasa. Kat sabi ko nga, nadamat nited ko nga liwliwa, kadikitipadak nga nagdumngeg, ka nagbuya, more power to your program. Ito nga dagyaman nga pagaya mo, Marlon. Thank you, Marlon.